Mga pamilya naman po na nasunugan sa bayan ng Orbistondo, Pangasinan, patuloy na nananawagan ng tulong. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Nananawagan ng karagdagang tulong ang isang pamilyang nasunugan sa bayan ng Orbistondo matapos matupok ng apoy ang kanilang bahay at lahat ng ari-arian noong May 25. Panawagan ni Lindy Guzman, anak ng biktima ng mag-asawang senior citizen, matulungan sana umano sila na makabili ng materyales para sa pagtatayo ng bahay. Pawang paglalabandera lamang umano ang pinagkukunan nila ng kabuhayan kaya hirap silang makabangon matapos ang insidente. Gapin akin min isang bamin gamit ma'am. Naupo amin. Maba sa dago ko inkin mira in salba mira kin araw lang. Kin aray mertayari ay kinay mertayari sa mamay katano na simbago insan kin yung aray hiro ko piano na napan ugipan laya kaming pamilya. Nauna nang nagpaabot ng paunang ayuda ang lokal na pamahalaan. Mayroon ding mga individual na nagbigay ng damit at iba pang pangunahing kagamitan upang makatulong sa pansamantalang pangangailangan ng pamilya habang nagsisimula silang makabangon mula sa trahedya. Problema din umano ang kanilang masisilungan lalo't papalapit na ang tag-ulan. Labay may binapay sila yung abong ito piano. Ari ugaw kasi mamauron na. Meron ba yan nabulungan mo lang. Sa mga nais magpaabot ng tulong para sa pamilya, maaaring makipag-ugnayan sa numerong 0910-139-9059. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.